Good afternoon, mga ka-mentors! This is Teacher Kibyang and welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe or hit the subscribe button para updated ka sa ating mga bagong video uploads. Okay, dahil nga matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload dahil na rin sa super busy tayo sa classroom, like computing grades for the first quarter, and of course printing modules for the second quarter. And yes, for today's video mga ka-mentors, ang gagawin natin ay i-share ko sa inyo itong idea kung paano nga ba sa mga hindi marunong mag-edit ng kanilang mga backgrounds sa kanilang mga videos. Even the simple background like this, di ba, nasa kwarto ako, pwedeng gawin itong like nasa ibang bansa tayo or nasa classroom setting or anything. Okay, pwede tayong gumamit ng mga images na pwedeng i-download or pwede tayong makapag-download ng mga video clip background. Okay, mamaya ay ilalagay ko rin sa description box ang link kung saan tayo pwede makapag-download ng mga magagandang mga video clip backgrounds. Okay, so ang video na ito ay makakatulong especially sa mga merong online classes, syempre dahil gusto nilang ma-change ang backdrop ng kanilang mga videos, hindi naman masyadong boring, and also when doing video presentations doing or making video lessons for your pupils. Kaya naman, kung gusto mong malaman kung paano ito gawin, huwag mong mag-skip at keep on watching. Okay, so paano sisimulan ang pag-edit? First, kailangan mo natin ma-download itong Capcut na app. Yes, marami kong ginagamit ito si Capcut. Because it's one of my trusted talaga na editing apps when it comes to editing the video lessons and anything. It's talaga si Capcut is very reliable and very efficient na gamitin. Okay. Pero kung ikaw meron ka namang Capcut app, i-open mo lang yung Capcut app at susunod mo lang ang mga steps na gagawin ko kung gusto mo na maging ganito ang new mga video backgrounds. Okay, so ang una natin gagawin is dahil naka-download na ang ating Capcut na app, we will just open this app. Okay. Kung na-open mo na yung app, i-click mo lang itong new project na may malaking plus sign. Okay. But before mo i-click yan, make sure na naka-download or na-download mo na rather yung mga video clip backgrounds or images na gagawin mong background mamaya sa iyong mga videos. Okay, so pipiliin mo yung mga yung video na sinut mo. Okay, for example, ito. Yan. Yung video na yan. Okay. Paano mo na yan lalagyan ng paano mo i-change ang background? So, i-click mo lang itong video clip. Tapos, dito sa ibaba, meron tayong remove background. So, i-click mo lang yung remove background. So, all black na yung background mo. Tapos, pipinutin mo ulit itong plus sign sa gilid. And, i-add mo na yung mga video backgrounds na dinownload mo kanina. Okay, so, yung mga video backgrounds na dinownload mo, ito, yan, tapos yan. Okay. Okay.
Okay. So, nandiyan na yan. Tapos, dito yung picture mo, nasa dulo. Okay, pag kinlik mo yan, hanapin mo lang, kiklik mo lang itong overlay. Yan, overlay. Tapos, ang gagawin mo sa picture mo is you will drag. Okay, drag mo lang yan. Okay, continue dragging the, okay, just keep on dragging. Okay, so yan na. Huwag lang ma-drag. Ay, hindi pa pala. Hindi pa siya umabot. Wait lang. Okay. Okay, now let's check kung sumobra ba yung ating background. Okay, sumobra nga. So, kailangan mo nating i-trim yung iba. Yung mga mahahaba natin na mga video backgrounds, we will going to trim para balance lahat. Okay, so we will trim. We will trim it. Okay. Para naman, okay. So, this one, kailangan din natin siyang i-trim. Okay, kailangan siyang i-trim. Kasi, mahaba na rin siya. Okay, hanggang dyan sa pinaka-end ng ating video. So, that's it. It's very easy lang po. Hindi tayo gumamit ng chroma key or green screen sa ating pag-change ng ating video backgrounds. It's very, very easy, mga ka-mentors. Thank you for watching.